Hi guys, good day and welcome back to my channel. So for today's video, mag-unbox tayo ng binili nating item sa isang online shopping or online shopping mall. Okay, at ito yun o. Ano nga ba to? Isa tong item, nakalimutan ko na. Ano nga ba to? Basta ikakabit lang to sa nabili kong bagong helmet. So, partner to para makapag-record naman ako tuwing may biyahe or may lakad ako. So, gamit na gamit to guys para makapag-record, ma-document ko ang mga pangyayari. Okay, so I'm happy that I bought this and I don't know what to expect. First time to nabili, first time ko pa to and I don't know what to expect. So, try natin kung kasya, okay ba? Sulit ba itong nabili ko? Sa halagang 435 pesos. 435 pesos including na ang shipping fee. So, yan. 435 pesos to guys. So, i-unbox na natin guys. Para magkaalaman na kung sulit ba to. Yan. Ito guys, oh. Cellphone holder, oh. Cellphone holder pa ito. Ito, yan, cellphone holder. Ito na guys. Sana all. Then, ito na guys. So, color blue and black. So, ikakabit ko to sa aking bagong bili na helmet, Evo helmet. So, tingnan natin kung magkasya ba to. Kung sulit ba ito guys. Ganun. Ito din. Ito din. So ito lang laman ng package. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos ito. So ito lang guys. Yan. Yan yung laman ng pakete. So, ayan nga guys. First time ko pa itong nabili guys. I don't know what to expect. Paano ito gagamitin at i-install. Walang manual. So, sariling sikap na lang. Wala kasing manual. So, sariling sikap. Dali lang siguro to. Dito yata ito. Pwede parang ganyan. Ganyan. Tapos ito. Dito yata.
moments later. So, after 100 years, at last, naikabit ko na rin yung cellphone holder na binili ko from an online store. Yung forma guys, ito na. So, ito na yung forma. Naikabit ko na yung cellphone holder. Ito na yung forma niya. So okay na okay at ayos na ayos kasi bagay yung color ng cellphone holder, blue at saka black. Bumagay sa helmet. So okay, approve. Approve. So at least may magagamit na ako na sa tuwing biyahe ko, sa mga rides ko, may magagamit na akong camera sa pag-record. Ilagay lang dito yung camera niyan guys, dito ilagay ko, sample. A few inches later. Ayan. So ito yung mag-hold sa camera. Yan nilagay. Itong cellphone holder, siya yung mag-hold sa camera na nilagay ko. Ito. Ito na guys, nakabit ko na yung cellphone holder sa my helmet. Tapos nilagyan ko na ng cellphone. So tuwing magbabiyahe ako sa mga rides ko, papuntang trabaho at pauwi, so ganito ng forma ko para ma-document ko naman yung itsura na daan. Ito yung forma niya guys. So, ma-adjust naman to kung anong angle gusto mo. Diba maganda guys? Okay na okay? Ayos na ayos. Yan. Ito na po. Try natin isuot. So, ang maganda dito guys is ma-i-document ko na yung mga lakad ko, yung mga pangyayari sa daan is ma-i-document ko na. Para bang motovlog ko. Try natin guys. Yan na yung forma. Pwede itong i-adjust. Depende sa angle. Depende sa angle ng camera mo. Ano ang pagka-capture mo. So, ganyan. Tapos ganyan. Okay? Na-adjust that. Hindi ko alam kung maalog ba to. Siguro, i-adjust ko itong pagkatali ko para maging stable siya. Yan na itong forma. Yan. Yan na yung forma niya. Okay ba? Ayos na. Sulit ba? Okay ba? Yan na yun. Sana all. So sa mga biyahe ko, mga lakad ko, gagamit ko na ako nito. Lalagyan ko ng cellphone para yung mga pangyayari sa kalsada, sa aking pupuntahan, mga lakad ko is ma-document ko naman. So ito na yung forma. So ang verdict ko dito sa nabili ko is
ayos naman siya. Hindi ko alam kung matibay ba to or maglalas ba ito, tatagal ba to ng ilang araw, buwan o taon. Pero sa pagkakaalam ko, plastic siya. Yung material niya is plastic siya. Tapos madali lang siya ikabit. Yan o. Napakadali lang ikabit. Yung tali is ipasok mo dito sa loob. Tapos i-connect na. Simple lang. Madali lang. Hindi ka mahirapan dito sa pagkabit. So, okay naman siya. At tingnan natin sa darating mga araw. Magba-vlog na ako, mag-motovlog. Okay? So, for now, approve to sa akin. Okay. Approve to sa akin kasi maganda naman yung tingnan. Parang matibay naman. Matibay naman yung pagkakabit ko. Hindi siguro ito matatanggal. So for now, from 1 to 10 na rating, bibigyan ko to ng siguro 9.5. Hindi tayo pihikan. Kasi itatry pa natin to. Kung ayos ba yung stability niya, kung yung gusto natin makapture is kaya ba nito makapture gamit tong cellphone holder na to. Okay, so maganda siya guys. Ayos, maganda siya. Maganda din itong helmet, tapos bumagay dito sa cellphone holder. Okay, So, yan na lang muna guys ang aking ma-share sa inyo, at thank you very much sa lahat ng nag-view, nag-subscribe at nag-hit sa notification bell sa aking channel. So, kapag bago pa lang kayo dito sa aking channel is mag-subscribe na for more videos. Siguradong mag-enjoy kayo. Okay? So, subscribe na guys. Subscribe.